What? Itlog, may nangitlog. Oh. Ay! Oh. Oh my God! Ang Meron. ko. Ayun, naripat na rin si ano? Para Si lumaki. Anfol. At Para nag- lumaki. Glorious. Naging 2 pots na si Glorious. Natin ito. Kasi look at this. Diba? Nakita nyo naman yung si Glorious. Nakakaawa na itsura. Ngayon, para makapagtrabaho maayos, at para makita nyo yung ginagawa, ay i-transfer natin si Joseph mo dito. Yan. Para makulit ka. Huwag ka lang ha. Okay ka ha. Okay. Ngayon, ay tuling na si Glorious para mapropagate dahil matagal na naghihingalo. Hala. Patay na yung kanyang mga ano. Ang dahon dito. Check natin ang ugat. Ito marami. So meaning, we can cut it here. Dito na lang. Ayan. Ano pa naman natin na? Ay, ito buhay. Ito na pa ito. Ito buhay pa ito. Ang haba. Okay. Para siya ay maging healthy. Tapos nabaluktot na siya. At ito rin, nabali na, nabagyo. Nabagyo ito guys. Nabagyo. Ay, Nahilo na siya. nakakaawa. Oh, nahulog siya doon sa kanyang kinaroroonan at nabali. Yan, lagi pagka malakas ang ulan, may mga nabibiktimang ganyan. Kaya inaagapan namin guys kasi kawawa naman. Yan. Pero ito, buhay pa. Meron pa siyang mother plant dito. Kayaan lang natin dito. Pero lagyan ko siya ng hanging potting mix dito. Alisin na lang natin itong mga tumubo. Ito, ang sipag din tumubo dito. Parang halaman ito. Halaman ba ito? Parang siyang dahon ng daisy. Pero weed yan. Kaya minsan ayaw kong tanggalin kasi ang ganda niya. Pero minsan disturbance yan sa tanim. Ayan. Lagyan natin ulit ng rice hull. Para siya mabuhay na dyan ng maayos si mother plant. Ayan. Kaya natin sa ilalim. At yan naman ay yung malaki dito. Yan na. Diba? Okay. Wait lang. Cham. Cham, ano yung gagawin mo dyan? Alis dyan. Cham. Alis dyan, kinakaya mo na yata yung tanim.
Charm, no? Poisonous yan. Charmy. Matigang sila. Dahil nandito sila sa may bubong dito eh. Kinaruroonan nila kaya hindi sila masali sa ulan. Kaya kailangan natin biliban. Yung cellphone, oh. Tapos, oh. Pati ako dinidiligan na, no? Ano ba yan? Hindi kasi masali kung nasa ilalim. Kawawa naman. Hindi sila nakuulan na. Ayan, buhay naman lahat yung mga trinopagate natin na nasa ilalim. Buhay na buhay, yes. Nilagay ko sa ilalim para sa gano'n ay hindi mainitan. Kasi bagong propagate. Yung bagong propagate, ay nako. Ang hirap na. Ito naman ang ulo, ano naman to? Okay na sa style nito. Bakit nagbawa siya ng ganyan? Diba? Wala sila. Wala, diligan. Ayan, nag-ihiyaw sila sa saya. Yay! Nakainom na kaming tubig. Nadiligan. Yes, gaganda kayo ha. Gaganda ha. Gaganda lalo yan mo yan. Pogi-pogi na ni Red Congo oh. Mirabilis oh. Si Golden Pina may bagong dahon. Ganda. Wow. Ang sarap ng tunog ng cardboard oh. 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 Ang kapal kasi ng dahon yan. Kaya tunog ang tunog eh. Tumutunog na ganun. See that? Wala po nyo yung photo. Yes. Ano ba ito? Mother of Terrapon? Okay na. So, na-propagate na. Look at this. Propagated na ang ating si Glorious. So, glorious na si Glorious. Naging 2 pots na si Glorious. Ayan. Palakihin natin si Glorious para siya gumanda. Ayan. So, it's done. Super! Ikaw. Super! Ayaw mo. Ayaw. Wala tayong thumbnail. Ayun, naripat na rin si ano, Para si lumaki. Anfon. At Para lumaki. gusto na lumaki. Lakihin natin sila. Para lumaki na rin siya. Ano? Hanap na rin yan. Bulusok na siya. Bulusok na siya. Ugat na lahat eh. Ngayon, makatilaw na siya. Yeah. Very good. Very, very good. Beautiful.
propagated anthurium foliage. Yan. Okay. Thumbnail. Ayun, brown na naman. Pati ito, parang may sakit na. Bakit magaganito ito? Ayan. Lay ito. Ha? Lay. What happened to you? Si Thai Constellation, pinakain namin ng kanyang vitamins at saka dinagdagan ng kanyang rice hull and fertilizer. Kaya gaganda na siya lalo. Si Thai Cons. Oh, gusto pala supply ng Tycoon. Tataba ka na, Thai Cons ha. Okay. Ayan sila. Masaya na sila. Diba? Saya nila. Oh, ang sasaya rin itong mga na-propagate dito sa baba niya. Oh. Kinain yung dahon ni Tycoon. Kinain Talagang ng grasshopper dito. Oh. kinain ng grasshopper. Alam niyo yung grasshopper na yan? Yes ka. Hmm? Saan ba yung grasshopper na yan? Timingan ko rin yan. Patayin ko yan eh. Ah, masaya na silang lahat. Saya na sila. Ay, may grasshopper na yan. Patayin mo yung grasshopper na yan. Gusto niya ah? Mamahalin talaga ang gusto ng grasshopper. Sosyal. Sosyal yung grasshopper na yan. Mamahalin ang gusto niya. Inantakan niya yung ano, yung itlog. May nangitlog. Oh. Ay! Oh. Oh my God! Meron Tycoons, hindi mo itlog. makita. Oh, Nandyan pala siya. Ikaw na killer ka ha? I will kill you. Sabi ko, Kill him. Kill that killer. Walang niya. You are the culprit. Ha? Go, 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 go. No, ha? Bad ka, bad. Ito meron din dito. Kaya pala dumidikit. Hindi mo makita kasi green. Nagka-camouflage. Wala naman. Nilantakan niya ito oh. Nakakaawa. Oy, may uod pala rito. Baka ito itong bagong dahon niya oh. Oo, wag mong ano yan. Malutong yan. Baka maano. Ay, meron din oh. Ay, Yan, oh. ay. Hindi mo makita kasi green. Ayun. Ayun siya. Naku naman talaga. You go, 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 go. Meron pa? Wala. Naku, si Tycoons pa ang nilantakan. Meron ng itlog dito na, no? Ala. Meron ng itlog na Ano naman? butterfly. Ang daya naman ng mga caterpillars na yan. Ang daya. Kakaasar. Grabe. Nakakaawa naman. Kaya naman pala eh. Sus, mamahaling dahon pa gusto. Ano yan? Ambisyoso. Gusto ubusin na itong ano? Ambisyoso yan. Parang mga marites yan. Sinisira yung mga gaganda. Ano lang marites, masilian ang bunganga ng mga marites. Uy, ano yun? Yun, nagagalit. Mga marites na. Para nila doon. Kasi Tingnan nyo yan, oh. Meron pang dahon na bago. Ang ganda, oh. Florida Ghost. Oh, diba? Ay, grabe. Buti na lang nakita mo. doon. Kasi nakita ko mga Ay, ng dahon baka niya. ito naman, ha. Tingnan din natin tong mga ito. Ayaw nila dyan. Mas Ha? masarap ito. Mas masarap yan, ano? Masarap ka na kasi nandiyan ang daan. Diyan na yung baka nandito pa. Puhi-puhin mo. Baka may malambot dyan. Hmm? Diyos ko, baka yung lupa niya.
Wala? Wala naman. Matay siya Dahon dito. naman eh. Dahon naman dinidikitan Dahon eh. talaga ang ano dyan. Huwag naman. Ala, meron din ganyan. May kumakain din ng ano. Spider mites yan. Tinanggal ko na. Alisin. Alisin. May web siya oh. Ang daming kalaban ng tanim ah. Oh? Diyos ko naman tong mga ito. Nagkawawa naman ah. Ay. Nag-crinkle na yung kanyang ano. Plant pa more. Plant pa more and more. Plant pa more. Diyos ko, my God naman. Ay, nako. Diyos ko.